kul pa rin po uh, sa mga turista no inaasahang pagdagsa ng mga ito ngayong bare months at update po sa Philippine electronic visa yan ang ating pag-uusapan kasama si deputy spokesperson Melvin Mabulak ng Bureau of Immigration magandang tanghali po sa inyo sir magandang tanghali ma'am Ninya at ma'am Eunice magandang tanghali lahat po ng nanonood at nakikinig Sir, ngayong bare months uh, na po, ano ano ang mga inaasahan ninyo sa bilang ng mga bisita o turista sa bansa ngayong mga susunod na buwan? Opo, we're expecting yung surge ng mga bisita sa ating bansa as early as uh, June, yung uh, first six months of the year. We've uh, already recorded more than 2 million na mga turista and we're expecting na ngayong pagdating na bare po, mas tataas po ito considering na alam naman po natin when we celebrate holiday season during bear months talagang dinadagsa po tayo ng mga iba't ibang mga dayuhan at mga kababayan nating gustong umuwi dito sa Pilipinas. Mukhang malalampasan niyo sir yung uh, target na mga bisita ngayong taon. Sa inyong datos, kumusta po ang bilang ng mga turista ngayon kung ikukumpara noong panahon ng uh, pandemya o noong nakaraang taon? Opo, nakita natin na nahigitan na po natin yung uh, previous the uh, is na record ng dumating at we are expecting as we go along, ngayon September pa lang, nagsisimula pa lang yung Bermans, talagang dumarami na po, punong-puno na po nat ang mga paliparan natin, yung mga international ports na dumarating at talagang ating pinaghandaan naman po ito ng immigration para po ito'y mabigyan natin ng kaupulang pagproseso sa mga dumarating nating mga bisita sa ating bansa. Okay, Sir Melvin, bukod sa kanilang pamilya, ano? Ano po ba sa tingin niyo yung iba pang dahilan sa paglobo ng mga balikbayan na bumibisita bisita ngayong panahon na ito? Bo revenge travel po ito, no. We have to understand that after many years, two years, talagang hindi sila makapag-travel at uh, nakita nila na ito ay pagkakataon upang magkita-kita yung pamilya, umuwi sila at ma-experience din nila yung kakaibang pag-celebrate po ng uh, Pasko ng holiday dito sa ating bansa. Speaking of Pasko, Sir Melvin, ano na po ba yung mga as early as now preparation nyo para po sa pagdami ng tao sa Kapaskuhan? Opo, ang ating pong mga tauhan sa airport ko ay uh, we, uh, we, we have to ensure na puno po sila ang ating mga counters at the same time din po pagdating po ng uh, November October, we suspend yung pag-issue ng uh, uh, leave ng ating mga tauhan to ensure na ang ating uh, mga tao doon ay kumpleto at the same time din po this October po, mayroon po tayong bagong training, mga bagong immigration officer, na itatalaga din po natin sa ating mga paliparan, nationwide po ito Sir, sa so usapin naman ng congestion sa ating mga paliparan, lalo na nga kapag pumasok na ang Desembre, ano po ang preparasyon natin sa ating mga paliparan upang maiwasan po ang congestion at mapan mapanatili ang tuloy-tuloy na daloy nito In coordination po ito sa ating uh, airport's authority, nagbibigay po sila ng karagdagang mga counters. At uh, pag mayroon po tayong mga counters, nakikita naman po natin, kahit dumagsa po yung pasahero, kaagad-agad pong na pro ng ating mga immigration officers. At uh, we are asking the public as well, na considering na ito po ay passenger season, peak season po ito, that they have to be early po sa ating mga paliparan. Kasi ang papasok pa lang po sa airport, mayroon na pong traffic going to the check-in. May traffic na po. At alam na po natin, pagpasok doon sa immigration, may oras lang po. One hour or 45 minutes before the departure, nagsasara na po yung aeroplano. Kaya we are asking the public, the traveling public, to be early as well. Uh, sir, mayroon po tayong tanong mula sa ating kasamahan sa media, na si Job Manahan, ng ABS-CBN News. Ano po ang reaksyon ng uh, BI sa... OTS screener na lumunok ng pera. Regular bang naiscreen ang mga staff ninyo, sir? On the part sa immigration po, kasi yung mandato po namin is to verify and check the document. Sa OTS naman po kasi, ang uh, mandato nila is to check yung bagahe. Medyo iba po yung nature ng trabaho. But uh, sa immigration, we're ensuring the public na very strict po ang direktiba ng ating commissioner to ensure na ang lahat na trabaho ay ginagawa ng tama and we will not tolerate po any illegal activity na gagawin po ng ating mga tauhan. Eto, dahil ber months na nga, sir, higi na rin po kami ng update dito sa Philippine Electronic Visa. Opo, sa Philippine Electronic Visa, ito po yung sa project ng gobyerno po, no? particularly ng Department of Foreign Affairs, nag-soft launching po doon sa China ito po ang uh, una pong dumating sa atin, nandoon po yung ating Commissioner, upang i-welcome po sila. At uh, as we go along, marami na pong mga konsulado natin, mga embassy, na magkakaroon na, ma-operational na po yung e-visa. At makakatulong po yan para hindi naman mabawasan po yung hassle ng ating mga gustong pumunta sa ating bansa, lalo't lalo na po yung mga turista na visa required. Gaano na po kalaki ang uh, bilang ng mga foreign nationals ang uh, kasalukuyang gumagamit o nag apply po nito? Wala akong statistiko dito pero nakita natin kasi soft launching pa lang po ito sa China, nakita po natin dumarami po, increasing po yung gumagamit nito at uh, natungtuhan na po po tayo kasi mas less po yung hassle na kanilang na-experience because sa bahay pa lang pwede na po silang mag-apply ng uh, visa through the... Uh, through these services yung uh, visa services ng gobyerno natin Sir Melvin base po sa inyong assessment ano yung mga challenges na kinakaharap ng bureau ngayon hinggil po dito sa binabanggit nyo nga na e-visa lalo na po kasi ngayon na dumarating na sa bansa yung mga tao gamit yung e-visa uh, Napaka-importante po natin na to be able to inform the public para ma utilize po ito sayang po kasi this is a good project And it is a challenge on our part, uh, yung mga partners natin, na government agencies na ipaliwanag natin, inform natin ang mga dayuhan na gustong pumunta rito to utilize this para mas mapaganda po natin ang image naman po natin as mapadali po yung pagkukuha ng mga visa para at least naman pagdating nila sa Pilipinas, uh, maganda yung kanilang uh, uh, ang kalang experience. Ano po yung mga kailangan nilang ihanda sa mga gusto pong mag-apply ng e-visa? Napaka-importante, siyempre po, yung kanilang validity ng kanilang passport. Dapat po six months po yan. Uh, yung kanilang uh, may, mga, may mga supporting documents, mga IDs na kailangan ipakita. At if we need to check the requirement din po, punta po tayo sa website ng visa.gov.ph na kung saan macha-check po natin yung mga pangangailangan na gusto nilang ipresenta at nire-require po ng ating gobyerno. Sir, panghuli na lang, meron po ba kayo mga mensahe at uh, paalala sa ating mga kababayan na patungkol rin po uh, lalo na yung issue tungkol sa requirements kapag aalis sila ng bansa? Opo sa ating mga kababayan, ang immigration po ay nagpapatupad. Ayon po ito sa Implementing Rules and Regulation ng Anti-Trafficking Act of 2012, na kung saan ang immigration ay inaatasan mag-implement ng strict departure policy. At sa pag implement po natin, dapat po may guidelines dyan na hindi dapat maabuso ng kahit sino-sino. Kaya nga po kung ikaw ay isang Pilipino na gustong pumunta sa ibang bansa, ang basic requirement po, dapat po may visa. Kung visa required, valid yung passport, may return ticket. At the same time din po, dapat ma may boarding pass kayong i-present sa immigration. If consistent po kayo sa inyong uh, statement, sa dokumento, tuloy-tuloy po kayong ma -pro process At pag nagkailangan namang for further verification, baka po kayo ay ma-interview. But we have to understand, ang total number lang po na nagkakaroon ng strict departure na assessment ay hindi nga umabot ng 5%. Mga five, below 5%, yan po ang ating nare-refer for further verification at ang hindi napapayagan, hindi nga po umabot ng 0.6%. This is part of the mandate of immigration. Ginagawa po natin sa pagtugon po ito sa programa at sa batas ng RA-10364. Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Deputy Spokesperson Melvin Mabulak ng Bureau of Immigration. Maraming salamat po, mabuhay po.